Bila ako nanitiro na lubog ako ni kinanitiro. Di mo muna limang bilaw na ay ginan nakalalimod at puging suras. Niya kan tiro sa kataw na kunyan niya ang sulang oras. Na dito matiya. Pagalin mo to. Hindi kaya yung kuning ang tanim ato nakapagalin sa betal. O ayaw daw lang na bisa ka sa oras na nananagin ang torto ang marataw. O ayaw daw lang na kung iba na maratay para kayo kung mga manusia na pagalin na kayo. Sabang sa mga takatulong na pinagkita mo pag-iyan at ay makatatanong sa mga doon ang sura kung ay ayat ang dapito mo pag-iyan. Sura to, Quran. Ikan kira ayat. Ika sa pulang bisa. Kasi kuan hinahitap ay mantula sa kanya ni pagandayan niya ka cancel. Alhamdulillah. Ang doon ay iba dahil na permyo niya. Nandiyan niya hitap na rapat eh. Alhamdulillah. Ikan ko. Nonton kaya libat ako sa mata sigat. Ano tulan ako sa usa mata sigat. Yung punto mo na rin yung ikat na pagbakatan na mata sigat. Nahuli ko na ipitar sa kata kalilimot. Tanya pada sigat niya. Tanya kapag isukuri-suras yan. Yang atas pasukan teruyan taman sa yang kaisa-isa kong may ginawa ka ba sa tao na rin ng kapukan nito. Tinulungan niya sa palagyayan na butero na iyong buluwa bangon niya na ulo niya na rin na niya na po kung mga tao. Kaya kung po niya niya na kung sa katawa ka ano madalong sa kapulaos. Pero niya na tigyan na sila ano yung ako. Tigyan na hindi ko rin sila makagima. At hindi na daw ko ngayon mga itutulungan ako ng sulat. Nanasigaw ba yung pinalagat ako sa ako na ito na naman takgiran na siya kayo. Siya ba sa sabi na katigil. At hindi na sama sa TV na nabasa na nabukira ko. Hindi na nga, ito na kabas. Hindi nabudi ko. Security ako sila. Ayaw na kami kagalok pa. At hindi na mo. Hindi na si Moro na, hindi na ako, hindi na ako patak. Kaya man na niya, nakakatiro mga unang si mga Arab, nagtitiran. Nasukukuhan sa tingala. Lagi makakita ako. So, kaya man ay yan ay huwag siya. Isa pagalimutan sa kita. Masaya ni Manwala, untan ro bilang waktu masagot. Dan kaya palay bukol sa sibo. Yang nana-alkasar na bukulan na lagi na ni kasabapan sa kaya pakalagpan na sumawalis. At na tao, kaya kaya pakarugin niya na punan sa kalibukan. At na tao, kaya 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 baliwin niya na munafik at tama na sa kusang kakalalibukan. Kaya tama na kalayalibukol na kung bulan na kalayalibukol, narin mga sabihin na sila. Kaya man niyan na nabili-bili mga wakto at ipot na wakto. Yun po yung masarap susugot niya. Muslim, kaya po niya nisubay ang napatawak. Sabab sa mga bukol yan, na yang kapiyaw lang din mo kasi may nasuko. Sabab sa mga bukol yan, na hindi pa kadapa na siya, na di din mataw man ikaw yan, sabab sa mga bukol yan. Bukol ito para sa. Sabab sa mga bukol yan, na di pa kabatya sa Quran, na wala pa sa Quran, sa Quran yan. Tadi yan din ko ito, kapag sa Quran, sa utak ka tayo di bukol.
Nakina ni Peter na di pumangin na nakuha nga. Kung makin di ako di kaminal adzi wal kasal. Ya Allah, nagtunin po ka, lindo ka po ka, o baka mabalya tao, amalay po. Na dia maya bukol, matatagos si Butang, mabalya ka ng sepa. Na upun tao, sulaw na ito kasulwe, ang bukol niya, na muna si Butang. Ano po ito ba? Ano mga bayo? Kaya ako kasakitan. O di, yang saan pa kasakitan? Pero pa kayo napakasakitan mo sa mga siya ito. Ada Marila. Kami ang kasakitan. Why? Katagot ito mga ginawa na bayo. Kaya tama na pagkain po. Nasulo na, nasip ko ito sa paita. Sulo na yan, nasinag ko ito sa paita. Hindi tama na pagkain po. Betul ba? Tama lang niya matutulog karuman niya. Karuman ako si karuman niya. Nasuplete mo sa ruwan niya. Na siya makasasama sa pilit. Rin na doon niya matutulog karuman. Bukukal niya sa buwan niya lumo. Kaya niya nakipulili sa po karuman. At pero niya natingin na ikat natingin pa beri sa buwan niya beri sa suwaso. Hayaan naman na kalayan ko na ilan ang kaso mga lapadirat masikap ko doon sa mga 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 sabay na. Yun di ko ba kiyang-kiyang na? Tuloy ko yan. Kiyang-kiyang na po. Na. Para ko ito makaiparang sa basuhan niya. Kapag niya kapitukuhin na doon yan ulungso. Basuhan niya, ito talaga po yan sa kapalayan ni buhay. Na okay, nalihirap ko niya sa Rusya na puro rin makasa. Ngayon, nalipon baka po nang sa pulang buwa ka sa tao, nangyayang Jesus Christ. Ipon po na sa pwede na niya pa sa ginong na pulang buwa. Ang nakapakanikiran na sa ito. So, di suba tuwitiya. Pero na ang buya na kung mga tataro ka siya ang bubito. Ayaw na niya na niya kapamagalitan ko mabalaga, niya kasubihan ko mabalaga. Naganyan din ang binisyo sa niya. So, ano ito? Aso sabi na yung mag-iipos sa Ramadan, nandun ka pipisa takasan yung murang manis. Datang ito mo, tabi yung murang mga sapulos ang mapilitan sa mga. At ininanitan ako sa mga itong matiya, kanulan at ako pag-ipin. O, kasama ito na niya binasa ang sunyo, niya binasa sa pag-ipin. Agak-agak kayo ito, naging pinalipikan. Kaya ka pa ito mo sa litar, nakagya ka pang ibubuelo sa litar. Na, yun ibigaro na diya, kung yan yung wala, di ka na masunod na buko. Di ka na bolya bukulo. Sa bolya ka na makasag. Makasag pa na ulang ulo po niya mati, na gusto-suwaswati yung wala sa kanila. Makasag pa rin kasi niya. Makasag pa rin ka ba sa buwan. Pag-is ka na, kaya sakit ka nakatulog. Tapi dikira kita makapagtanong na dataro kita pasanakas. Na singkat tuwalin na ginawa ko kabates ako. Na napungkod ko sa kabates ako na sa akong na at yung ubos na mga ito. Nawas ka, nayasakit ka na kagya. Doon malalakawan na pinaglalakawan ka. Pag-ulis wala na pituloyan na sa kanang mga mabay. Naya bertuan yung na surala yun yung kakakati sa wala. How? So kaya kapituro yan ang wala na diya alalaman yung sa ginawa niyo sa sikap ng makani sa wala. Tubulo yung mga important. Nakagis ka, nakagalaman sa lang kasi kita sisi kasi wala yun, at kaya pakalede wala yun.
Natudirang sana pasudi ka makatliw-liw. Na ayah boleh yang paparangan natukaliw ka napsinilaw. Tapi yang dari pesalungan natubiliw ka na sara. Sika ko makatliw dari sa iyo. Udi na maliw ka kapag ipantag sa kemahian isubukan sumabi sa pantasukaran. Bisita ka sa bisita ka sa kapabalita. Ani boleh basif ang tadi kapapatuloy. Iyan na. Kaya pada mula, beberapa yang ninyo nasa karuman yan na tabi niya banta pa. Alam na kayo siya niya ng mga tao doon yung medicine. At nila nila niru. Niya ba lang isa? Allah Akbar. Hindi ito po sa pangababala. Kalau kung makita mo sa pangababala, niya dapat magpiyata. So, YouTube at yung kutuha, kadakol panagubit. So, katayin, adun kasawiti karuman. Kaya niya kasawiton na sa opisina. Igilalo ninyo ang opisina, nagataro, buwala. Okay, naigila si Sibik karuman niya, nagataro na sakit. Yay, nakakaroon na muro kasi. Nasa mana yan, nakakaroon na kumalitan na. Igilalo ninyo ang mga bayi na dapat itaas. Sabab sa mga malikan mo sa kapatid na okay, nagila sisita mo karuman niya. Tatamang kakalato sa pagpurutaras. Hindi doon sino yung budo yung pagpurutaras ko karuman. So sa mananan, naniya pala